kayo sa inyong Play Store guys, ito po 𝐿𝐻𝐻, search nyo lang or pwede nyo na rin pong i-click po yung link sa description para dito na po kayo mapunta. And pagkatapos nyo pong ma-install, open nyo lang po. Once na na-open nyo po yung application ay i-allow nyo lang po ito. Okay, so click nyo lang po yung allow button guys, and dito po paying for water, electricity online, tapos transfer transaction hanggang mapunta po kayo dito sa start button po. So click nyo lang po yung start guys, and dito po maglalagay lang po tayo ng ating phone number which is 9 na po kaagad. Okay, so pagkatapos po nyan guys, click nyo lang po itong next, and dito po ay mag-i-input lang po kayo ng authentication code na sinend po sa inyong mobile number. So dito nyo lang po yan ilalagay yung 6 code po, and then click nyo lang po itong next. So pagkatapos nyo po yan guys ay pwede po kayong mag-read ng terms of privacy policy po nila. So click nyo lang po itong next. Pagkatapos po nyan ay mag-fill up po kayo dito sa inyong first name, middle name, last name or yung suffix po, tapos email, nationality, birthday, and permanent address. So pagkatapos nyo po ma-fill up po yan lahat, click nyo lang po itong next. And dito po ay maglalagay lang po kayo ng create your 6-digit payment password, which is yan po yung gagamitin po natin kapag bumili po tayo ng mga load po dito or magsisend po ng money. So 6-digit payment password po yan guys, click nyo lang yung submit once po na nakapag-input na po kayo. And dito po, ito nga po yung inyong dapat tandaan, please enter non-repeating incontinuous 6-digit number, and click nyo lang yung submit po. So dito po, we have created for you 𝐻𝐻 account, and okay nyo nga lang po yan. So ganun naman po guys kasimple kung paano po tayo mag-register dito, and punta nga po muna tayo sa dashboard po ng application. So ito na po yung dashboard po ng application guys, which is 𝐻𝐻, and dito guys kung new user ka po is wala nga po palang balance dyan kasi nga po kailangan po nating mag-complete po dito sa kanilang 𝐻𝐻 ang PAW. So ang gagawin lang po natin dito guys, kasi marami pong nagtatanong kung bumalik po ba si 𝐻𝐻 yung free 100 pesos guys sa application na ito. So nagbabalik po siya, and dito nga po sa application na ito is pwede po tayong mag-scan QR code, mag-cash in po, mag-cash out sa GCash, health, ito po, tapos remittance, bills, payment, and then buy, load, at marami po pong iba na kung saan ginagawa rin po ito sa mga e-wallets. So ngayon guys, para po mahanap po yung free na 100 pesos po dito sa application na ito na GCash ang PAW or itong 𝐻𝐻 ang PAW. So slide lang po natin ito guys hanggang sa makita po natin yung 𝐻𝐻 ang PAW. So ayan, slide lang po natin ito. Okay, so huwag po yung titigil guys na hindi po mag-slide kasi makikita nyo po ito, 𝐻𝐻 ang PAW is back. Click here to claim your 𝐻𝐻 ang PAW. And ang kailangan nga lang po natin dito guys ay i-click po ito. So dito guys ay may 50 million na po sila na reward price. So ang gagawin nyo lang guys is i-open nyo po yung 𝐻𝐻 ang PAW. Click nyo lang po itong open. Okay, so pagkatapos nyo po yan guys ay may makukuha po kayong reward, which is yung sa akin po is nakakuha po ko ng 88.82 pesos sa pagkiklik lamang po ng open. So ganun lamang po guys kasimple, and ito na nga po yung start na amount po natin na makukuha once po na new user po tayo. So ngayon guys, click lang po natin itong mechanics. So dito po, invite friends to help increase red envelope rewards. The right to interpret the event is owned by 𝐻𝐻. So ang gagawin lang po natin dito guys ay mag-i-invite para po madagdagan po yung ating balance dito, and umabot po siya ng 100 pesos. So click lang po natin itong cash out. So makikita nyo po dito, red envelope amount 100 pesos. You can withdraw. You can invite friends to increase red envelope rewards. There is no maximum amount. So wala po tayong maximum amount po dito. Once po na nag-invite po tayo ng friends and 100 pataas po is pwede po natin yung i-withdraw po dito sa application na 𝐻𝐻. So sa pag-i-invite guys, click nyo lang po itong invite. So invite link successfully copied, and ang kailangan nga lang po natin dito is i-share nyo po yung inyong referral link sa mga social media account nyo, sa mga Twitter, Instagram, Facebook, or sa mga FB group po na kung saan wala pa po ditong application. Kasi ito guys, kung new user po yung nag-click po ng inyong referral link, malaki po yung bigayan po nila sa mga referral. Pero kung yung mga old users naman po ay nag-help po sa inyo is mga sentavo lang guys or 1 peso pababa yung ibibigay po nila. Pero hindi na rin po yun masama kasi hindi naman po tayo makakapulot po ng ganung mga pera. So ito guys, kapag umabot na po ito ng 100 pesos or pataas, ay click nyo lang po itong cash out, and mapupunta na po yan sa inyong 𝐻𝐻. Mapupunta na po yan sa inyong 𝐻𝐻 ang PAW guys dito po sa inyong balance. So ito, dito na po yan mapupunta kung itong 𝐻𝐻 ang PAW po ninyo
is umabot na po ng 100 pesos. So ganoon lamang po guys kasimple itong application na ito, and mag-install na nga po kayo dito, magtulungan po tayo. And sa mga gusto nga po palang mag-register dito, click nyo lang po yung link sa description, or pwede nga rin po kayo mamili po sa comment section. So magtulungan po tayo guys, pakidrop na rin po yung inyong referral link dyan po sa description para po makakuha po tayo ng unlimited 100 pesos po dito sa application. Okay, so ngayon naman guys, kung nandito na po yung balance na 100 pesos sa ating GCash na balance, so paano nga po ba ito i-transfer sa GCash? So ang gagawin lang po natin dito guys ay click nyo lang po itong cash out. Okay, so dito nyo po makikita guys, and take note nga lang pala guys na pwede po tayong makapag-cash out kapag na-verify na po tayo. So click lang po natin itong verify, and dito po bronze user pa lang po tayo, and kaya upgrade you can join features, and ito pa lang po yung ating mga features na makukuha. So bills, payment, fund transfer, top up, and virtual currency trading. So para po makapag-send po tayo ng GCash money dito po sa application na ito, or galing sa application, click nyo lang po itong update to silver, and dito po ang gagawin nyo lang is ito po yung silver button, tapos upgrade required authentication information. Kailangan lang po natin ng basic information, specimen signature, selfie photo, valid ID, and record a video. So ang kagandahan po dito guys is may student ID po sila. So sa mga estudyante po dyan, pwede po kayo dito. And ito naman po yung ating makukuha na features kapag na silver na po tayo. Cash in, cash out, bills, payment, funds transfer, top up, virtual currency trading. So ganun lamang po guys kasimple. Click nyo lang po itong complete list of requirements, and dito po is your real name. So click lang po natin itong next kung yun po yung inyong real name. And dito po ay maglalagay lang po tayo ng ating present address. So pwede po kayong i-check po yung inyong box dito para kung yan po yung permanent address po ninyo. Tapos contact number naman po, ilalagay nyo lang po dyan. Click nyo lang po itong next. And dito po ay maglalagay lang po tayo kung ano po yung ID type. So click lang po natin itong arrow po dito, and yung available ID po dito is passport, driver license, PRC ID, at yung pinakamalagay dito guys is student's ID. So kung estudyante ka po, click nyo lang po yung student's ID, and mag-upload lang po kayo dito ng image. So upload ID, image, tapos place of birth, dapat po yung place of birth tama po, and upload letter of consent signed by parent or legal guardian image. So dito nyo po yan ilalagay. So once po na fill up nyo po ito lahat guys, click nyo lang po itong next, and mag-fill up po ulit kayo dyan mga information nyo po para po makakasya na po kayo dito sa inyong GCash account. So ngayon naman guys is paano nga po ba tayo makabili po ng load dito kung hindi po kayo makapag-verified po dito sa inyong account. So pwede nyo pong i-buy load po yan yung inyong free 100 pesos. So ito po 15 pesos, 60 pesos, up to 1,000 pesos load po yung inyong makukuha po dito. So may promo rin po sila dito na kung saan makakatipid ka po sa pagbili po ng load. Okay guys, so ganun naman po guys kasimple itong application na ito, at nagbabalik nga po si GCash. Kung member ka na po dito sa application, wag ka pong mahiya na mag-comment po dyan sa inyong referral link, and magtulungan po tayo para po makaabot po tayo ng 100 pesos po dito, and makakash out po tayo sa application na ito, kasi legit na legit po ito guys. So ganun lamang po guys kasimple itong application. So that's for today. Salamat po sa panonood. Stay safe, stay home po tayo, and God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.